Good day, Bladers! Welcome back and welcome if you're new. This is Regashī Beyblade. So today guys, ngayon ay mag-unbox tayo ng Ultimate Valkyrie. So guys, in-order ko siya. And babay natin, buksan na natin. Pero bago natin buksan, tingnan natin yung box. Yan. May GUV kasi. Tapos Ultimate Valkyrie, si Vault. Hintayin yung mga nakalagay kung anong Valkyrie nakasan sa mismong bay na to, mga resemblance, mga predecessors nya, DB, yan, Attack Type, Takara Tomy, yan, back of the box. We got the Ultimate Valkyrie 9. So ayun yung Valkyrie Ultimate 9 armor, Legacy disc, and variable dash driver. Si Bell. Guys, buksan na natin. So bago ito yung itaob guys, ito yung stickers at saka yung manual. Stickers yan, manual, combo guides, ano pa, tournaments. Woo! Hi. Woo! Oh my gosh guys, ang angas, sobra angas guys, ang angas, promise, ang angas. Dahil angas guys, promise, ang angas. Yan. So guys, lalatag yung parts. So yan ang parts sa Ultimate Valkyrie guys. Mula sa Valkyrie DB core. Ito yung face mark ni Vault sa gilid. Ito yung resemblance ni Victory Valkyrie. Tapos sa gitna kay Strike God Valkyrie. Tapos sa Ultimate Blade, hard rubber siya. Ito yung itong plastic na to kay sa Valkyrie wing assail sa dual layer. Tapos itong dilaw na to kay winning Valkyrie. Yan. Tapos don't forget the butas dyan kay slash Valkyrie yan guys. Tapos itong red sa 2A chassis ni Brave Valkyrie. Tapos sa armor naman ay ito yung sa disc ni sa Valkyrie wing assail. Sorry, wala akong ngayon kasi yan. Legacy disc, yung boost, tsaka yung zenith disc. Ngayon guys, may mga parang Zena yan. Parang ganito guys, so wait lang, parang yung ganda. Ayun, nakita nyo ba yung mga parang Z-ish na yan, Z-ish, parang Z na yan, yung ganyan. Kasi ito yung parang sa mismong disc ni Victory Valkyrie. Tapos yung variable dash din driver. So guys, pag during battle mawa-worn out siya, tapos magiging perfectly flat katulad na ito. Ito kasi evolution guys, magiging ganito siya, very good katulad na ito guys. Literally perfectly flat. Tapos ngayon magiging kasing height sila ngayon. Tapos yung battle sila mawa-worn down ito. Hindi ko siya gugupitin na like ng ibang pages ginawa. I'm gonna worn it down in the natural way. So guys, assemble muna natin, saka muna yung stickers na yun. Kakabit ko na lang yung stickers afterwards. Ilang clicks? 1, 2, 3. So 3 clicks siya guys. So ito si Ultimate Valkyrie guys without stickers. And this is Ultimate Valkyrie with stickers.
And we're back guys. So kinabit ako ng sticker si Valkyrie. Ayan, kung makikita nyo, nakabit yung sticker niya. And sa armor din, ayan mo sa sticker. So check out the teeth. Ganda. This driver din guys, may sticker na rin siya. Sorry kung hindi pantay. So guys, ganito si Ultimate Valkyrie pag low mode siya. Ganyan. Pero pag high mode naman, so we'll switch it up to high mode. So ito si Ultimate Valkyrie guys pag naka high mode. Laki ng gap, no? Guys, let's switch it back to low mode. Kaya tandaan nyo guys sa mga may Ultimate Valkyrie dyan, lagi yung ipapantay itong dilaw na to. So kung isa yung sticker sa dito sa may malapit dito, para pag nilagay mo yung Valkyrie DB ko, baga para siya nakakonect. Ayan, para nakakonect dito kasi yellowish. So guys, enough about this blade. Time for some test battle and test spin. Or sa stadium ko guys, sensya nyo na. So guys, test spin for Ultimate Valkyrie. Ganda ng ikot na guys, grabe. So tulad sabi ko yun na guys, pag lagi ko siyang ginagamit, mawe-wear down yung variable driver. Tapos mas bibili siya lalo. Magkakatulad nung kay Joseph Valkyrie, pag na-flat, aggressive siya. Let's see the driver guys. Okay, medyo napupudpud naman siya. Pero mapupudpud yan pag lagi ko siyang pinabattle. Speak of battle, it's time for a test battle. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo, give it a like, then share, then subscribe to my channel, then don't forget to turn on the notification bell para mag-updated kayo pag bagong bagong video sa aking YouTube channel. And peace out.